pasayan sa niya na sarangin yung mga nga half Filipino nga higala, ang inyong ito'y pasayan, Juliana Balileng, super kalamisyang bayhana, and welcome back to my self-love channel! Like the self-love video na sarang niyo makita karon, and in today's video, we will talk about the things that you can do pag nalaman mong hindi ka crush ni crush. But before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa aking mga latest na mga videos. I think bagay talaga to sa akin tong video na to, mga pasayan, yes, kasi halos lahat ng crush ko, hindi ako crush. So I think mga 99% ng mga crush ko, hindi ako naging crush. At sa office namin, marami na rin ako naging crush. Kaso, it's either hindi sila nagre-renew ng contract nila, or nagre-resign, or nag-aawol. Pero wag kayong malulungkot, mga pasayanyans, kapag hindi kayo crush ng crush nyo. Isipin nyo na lang na lahat ng bagay na nangyayari sa buhay natin ay may magandang dahilan. At ang pag may crush ka, hindi ibig sabihin nun kailangan mo siyang juwain, mga pasayanyans. Pwede natin silang gawing inspirasyon, mga pasayanyans. Pwede natin silang gawing inspirasyon na magpaganda. Pwede din natin silang gawing inspirasyon na pumasok sa school o sa ating mga trabaho. At marami pang iba. So, hindi mo kailangan malugmok sa kalungkutan dahil hindi ka crush ng crush mo. And here are the things that you can do when your crush doesn't like you back. Una, don't be quick to take it personal. Marami sa atin, mga pasayanyans, na kapag nire-reject tayo ng ating mga crush or pag nalaman natin na hindi tayo crush ng ating mga crush, na-feel down talaga tayo kasi ayaw natin ng ma-reject or ayaw natin ng rejection. At iniisip natin na there's something wrong with us, or hindi tayo maganda, or hindi tayo sexy, or hindi tayo appealing para sa mga crush natin. Dapat wag ganun, mga pasayanyans. Isipin natin na baka hindi pa siya ready, or hindi pa siya ready na makipagrelasyon, or may other things siya na gustong gawin. So kaya bigyan natin muna ng space si crush. Huwag mo nang malungkot agad. Huwag mo nang sabihin sa sarili mo na hindi ka enough dahil na-reject ka ni crush. Huwag ganun, mga pasayanyans. Number 2 na pwede mong gawin, mga pasayanyans, is to accept. So, acceptance is the key, mga pasayanyans. So, dapat gawin natin tong dapat lagi natin tong isa-isip na may tao talaga na hindi natin gusto. So, parang ganun din si crush. Baka hindi ikaw yung type ni crush. Baka hindi ikaw yung hinahanap ni crush, or baka wala sa'yo yung characteristics na hinahanap ni crush sa isang girlfriend. So, ganun din sa iyo. So, may type ka din or may mga hinahanap ka din na quality sa isang tao. And aminin natin na may mga tao talaga na gusto tayo na hindi natin gusto. So, ganun din si crush. So, kaya huwag kang malungkot, okay? Another thing that you can do pag nalaman mong hindi ka crush ni crush, mga pasayanyans, is to always think think that you cannot force someone to like you back. So, ganun. Wag mo nang pagurin yung sarili mo na i-please yung ibang tao, mga pasayanyans. Kasi hindi sila mga robot. May sarili silang emosyon. So, pag hindi ka crush, move on na. So, wag mo nang ipilit yung sarili mo, okay? Para ninyang pair of shoes, mga pasayanyans. Hindi porket maganda at kailangan mo nang bilhin agad. So, kailangan mo nang i-check kung bagay ba talaga sa'yo. So, parang relasyon din yan, mga pasayanyans. So, huwag ka dyang ma-stress na gawin yung best mo para ma-like ka rin ni crush, okay? At mga pasayanyans, lagi nating iisipin na okay lang na malungkot or okay lang i-feel ang pain ng rejection. Basta, huwag ka lang mag-dwell lang sa pain ng long time. So, move on din pag may time. At
during the process, mga Pasayanyans, pwede mo rin itong i-share sa mga friends mo na pinagkakatiwalaan mo or sa mga family members mo para naman maibsan yung sakit ng rejection or sakit na nararamdaman mo ngayon, mga Pasayanyans. Or pwede ka rin maging busy. So, wag lang palati si crush ang nasa isip mo. Marami kang pwedeng gawin sa buhay mo, mga Pasayanyans. Like, you can start a new hobby or you can write poems and express your feelings. That, through writing, it's a good way of releasing pain. So, ganon. So, wag laging nasa isip natin si crush kasi ang buhay natin hindi lang nagre-revolve kay crush. Hindi lang umiikot yung buhay natin sa kanya. So, dapat meron din tayong gawin. Okay? So, ganun na nga mga Pasayanyans, lagi nating pakakatandaan na there are still a lot of fish in the ocean. So, mayroon pa rin tayong mamimit na tao na pwede nating mahalin at pwede din tayong mahalin. So, wag mawalan ng pag-asa, mga Pasayanyans. And that person will come when you less expect it. Okay? So, keep up those positive vibes, learn to love yourself first, and others will love you back too. I hope nag-enjoy mo sa akong video, and if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And if you have suggestions o mga ideas kung saan pagpakita og self-love, please comment down below para atong ma-discuss sa atong mga umaabot na mga videos. Again, mga Pasayanyans, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!